We have your word. We have heard your very words, Panginoon. And help us, O God, na huwag tratuhin na walang halaga ang inyo pong salita. And let this be the standard principle of our lives, Panginoon, kung saan nakabase ang aming buhay, kung saan namin kinukonform, sinasang-ayon ang aming pamumuhay, Panginoon, bilang mga mananampalataya. Lord, tulungan niyo po kami. Without the Holy Spirit teaching, illuminating, kung hindi magpapaliwanag ang banal na Espiritu, magtuturo, maglilid ngayon, mag-guide ngayon, wala kaming matututunan. So Lord, we are at your mercy. Makaawa kami, Panginoon. Turuan niyo po kami. Be with us in a very special way. Work within our hearts and minds. And help us to feel, to sense yung kabigatan ng inyo pong salita, Panginoon, that we're not dealing with man's words only. Ang aming pong pinag-aaralan ngayon ay inyo pong salita. Salita ng may likha. Salita ng Diyos. At tulungan niyo po kami na makita yon, maramdaman yon, maintindihan po ang inyo pong salita, Panginoon, at maipamuhay namin. Ma-apply namin sa aming simbahan, sa aming pamilya, sa aming mga personal na buhay, Panginoon. Tulungan niyo po kami. Huwag kaming magkamali. Tulungan niyo po ako, Panginoon, na maging faithful, maging tapat sa inyo pong salita. Ituturo ko lamang po ang inyo pong katotohanan. Sa inyo po kami umaasa, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So napansin niyo po, we are in the verses, pag-aaralan po natin medyo controversial na topic sa mundo, sa Christian world, maski sa mundo. Sa mundo, sa secular na mundo, may tinatawag na feminist. Or equality. Sa simbahan, sa loob naman ng mga Christian world, sa Christian culture, may tinatawag na Christian feminist. Alam niyo po ba na yung pinakaunang Baptist Church sa Amerika, kung tama na tandaan ko, 300 years old na sila or magpo-400 years old na sila, nandun pa rin, hanggang ngayon, nandun pa rin. Buhay pa. Isipin niyo yun. Pinakaunang Baptist sa Amerika. Siyempre, nanggaling yun sa Europa. Pero ngayon, they currently have a woman pastor. Hindi yun yung una. Kung tama na tandaan ko, pangalawa o pangatlo na ata yun. Baptist yun. Sa mundo, kaya may feminist or may ang tawag doon, advocacy na pinopromote na yung equality ng kababaihan sa kalalakihan o ng humanity, ng lahat ng tao. Yung lalo na ang mga magaling na speaker diyan, yung mga kadalasan mga sikat na artista sa Hollywood. Kadalasan nagsasalita sila na promoting yung feminine equality. Kasi sa mundo natin, hindi lang sa secular na mundo, sa government or sa
sa modern society natin, maski sa mga kultura ng ibang bansa, lalo na sa China o sa iba pang mga communist na mga bansa, ang turing sa babae ay possession or alila or anything but human. Pero pag sinabing lalaki, yun yung mga leader, yun yung mga emperor. Ganon din sa Muslim religion, na ang babae is just magiging possession ng lalaki kapag yung Muslim na lalaki is maraming napatay na Kristiyano. Pagdating niya sa langit nila, bukod sa kayamanan, marami din siyang babae. That's their heaven. Napapansin din naman natin sa workplace natin, may discrimination sa society natin, may discrimination pa rin. Kaya ang daming lumalabas na mga advocacy, mga grupo o mga samahan na nagpo-promote o pinupush na dapat equal lang, or yung iba pa nga, lumalagpas pa, na hindi, dapat babae ang nangunguna. Dapat, mas matalino ang babae. Ganon. But before we go there, dahil yung verses na yun, nasa 34 to 35 pa. Umpisa muna tayo sa 26. Kasi the context ng ating binasa ng chapter 14 actually is yung public worship service ng simbahan. Yung ganitong gathering, assembly. Kaya sabi sa verse 26, how is it then, brethren, when you come together? So ito yung worship service, ito yung assembling of ourselves together. Ito yung public worship, yung pagsasama-sama ng mga believers in Christ. When you come together. So ang context dito is yung pagsisimba, yung yung public worship service ng mga mananampalataya. Sa modern Christian world natin ngayon, maraming iba-ibang klase ng worship style. Tayo, yung worship style natin, dahil pag may nakita ka ng ganito, tapos may keyboard, may electric guitar, contemporary style na yan. Medyo simple pa nga lang to kasi yung iba talaga, rock band talaga. Which is yun ang laging pang-degrade ng mga traditionalist. Kasi di ba yung iba, hymnals lang. Believe it or not, may mga simbahan na psalms lang ang kanta. Naka-attend na po ba kayo? Nakakarinig na po ba kayo ng ganung simbahan? Walang hymnals, walang contemporary songs. Hymnals lang tayo, mga pre. Open your hymnals in Psalm 1, kakanta tayo. Kasi they believe na hindi acceptable, hindi katanggap-tanggap ang hymnals tsaka contemporary songs sa worship service. Sabihin talagang mga striktong mga mananampalataya. Yung iba naman, hymnals lang, iba, combination ng hymnals and contemporary songs, iba-ibang style. Nung dumating ako dito, nung naging song leader ako, nagkukumpas pa ako rito. Naalala niyo po ba yun? Nagkukumpas pa ako nung nagsusong lead pa ako. Pero yung iba, yung kanilang worship style is may mga song leader na or worship leader na babae. Actually, si Darling Sheck, kung tama ang aking pagkaintindi, is a worship pastor ng Hillsong Church. So, ibig sabihin, pastor siya, si Darling Sheck, babae, pastor siya for worship. Sa singing. Pastora. Tapos normal yun sa
sa Pentecostal churches o charismatic churches. Pero ito yung naintindihan ko, na yung style of worship or worship service, yung style nun, kung paano ginagawa, yung program, is nakadepende sa kung ano yung priority ng simbahan. Kapag ang priority ng simbahan is to entertain, kailangan dapat walang naaantok, walang naboboring, walang nagyayan, dapat gising na gising, parang, so ang style ng simbahan is parang concert. As in, yun talaga. Hindi dapat matahimik, maingay lagi. Tapos yung nagpipreach kung ano-anong nagpapalabas ng usok, may lumilipad dyan, may motorsiklo pa. Napanood pa ako na Baptist Church yun, para to illustrate yung lesson niya, gumawa sila ng something na background, sa simbahan to background, tapos may motor, na pang putik na motor, may lumilipad pa dyan. Para lang ma-illustrate yung kanyang lesson for Sunday. Iba-ibang style ng pagsimba or pag-worship nila. Pero the style is nakadepende sa prioridad. Ibig sabihin, ano yung importante sa simbahan? So it's either entertainment, yung audience, yung salita ng Diyos, ang Diyos mismo, pili na lang kayo. Kasi kung audience ang priority, dapat hindi King James ang version, dapat yung madaling magets yung translation, dapat welcoming, dapat walang isnaban, dapat laging nagkakamayan, dapat ine-entertain ang mga members, ang mga umaaten, yung mga guests, dapat pinapakain, may merienda, kung ano-ano pa. Pero believe it or not, yung naging style ng Corinthian church, ang naging prioridad kasi nila or naging issue kasi itong tinutukoy ni Apostle, ang tinitira o ina-address ni Apostle Paul, may issue sa simbahan ng Corinthian. At obvious na obvious ang kanilang yung worship service nila, maling-mali. Kaya yung chapters 12, actually from 11, 12, 13, and 14, specific yan for worship, public worship. Paano i-correct? Ganun ka-detailed and ang haba ng tinuro ni Apostle Paul para lang i-correct ang Corinthian church sa tama dahil sa mali nilang pag-worship. Ang naging priority ng Corinthian church is preeminence or yung pagiging sikat at yung kailangan mo na i-express mo yung sarili mo. So, individual's importance ang naging issue ng Corinthian church. Ako ang bida, ako lang mahalaga, ako ang magaling, ako ang dapat yung pinapakinggan, ako lang. Kaya naging prominente ang mga yung may gifts of tongue, nakakapagsalita ng kaibang lingwahe, kasi entertaining, parang artista, sikat na sikat sa kanila. Pero ito yung nangyari sa kanila. Verse 26, when you come together, every one of you, ang bawat isa sa inyo, kinakausap niya yung Corinthian church, had a psalm, had a doctrine, had a tongue, had a revelation, had an interpretation. So ang bawat isa may 5 dala-dala. Ang bawat isa may psalm, may kanta, song, ibig sabihin, may doctrine, may teaching, may turo siya, may tongue, may kakaiba siya sasabihin sa ibang lingwahe, may revelation, ito yung revelation, mensahe daw galing sa Diyos, had an interpretation, i-interpret niya yung tongue.
So bawat isa, may 5 daladala sa simbahan. So imagine nyo, may yung Corinthian church, may mga members, magsisimba sila, may daladala silang ganito, may kanta, may teaching, may tongue, may revelation, at may interpretation. At ganito sila ka-chaos. Lahat sila sabay-sabay nilang ginagawa yun. Ang charismatic churches ngayon, kapag nag-speaking in tongues, sabay-sabay sila. Tapos pag mega church pa to, 500, 1,000, 1,500, 2,000, lahat sila mag-i-speak in tongues. Sabay-sabay. Kaya sabi ni Apostle Paul, yung huling phrases of verse 26, let all things be done unto edifying. Let all things be done. Ito na yung pinaka-standard niya. Ito yung pinaka-prinsipyo na galing sa Diyos. As an apostle, ibig sabihin, bilang mensahero ni Kristo, direktang mensahero ni Kristo, nagsasalita siya with such authority, ang sinasabi ko is galing sa Diyos. Let all things be done to edifying. Lahat ng gagawin ng simbahan dapat sa ikatitibay ng simbahan. Ikatitibay ng pananampalataya, ikalalago sa pananampalataya, ikatitibay ng simbahan. So kinokondem ni Apostle Paul yung ginagawa ng Corinthian church. Kinokondem niya. Kinokorek niya. Verse 27, if any man speak in an unknown tongue, let it be by 2, or at the most by 3, and that by course, and let one interpret. So dapat priority ang edification, yung pagpapatibay ng pananampalataya sa simbahan. Verse 26, priority of edification or building up the church. Verse 27, may rules siya. May rules na sinasabihin from verse 27 to 29. Paano ba yung worship paano ba yung order, yung tamang proseso, o yung tamang style, hindi style, yung tamang method o yung paggalaw sa simbahan kapag may worship, may public worship. If any man speak in an unknown tongue, kapag may isang tao na magsasalita sa ibang lingwahe, na hindi naintindihan, kahit siya mismo hindi niya naintindihan yung sasabihin niya. Ito yung gift of tongue. May ibang lingwahe ka na may mensahe ka na sasabihin, may tuturo ka, hindi mo alam, maski ikaw na speaker, hindi mo alam yung ano yung sinasabi mo. Nag-Greek ka na pala, nag-Hebrew ka na, nag-Chinese ka na, hindi mo naintindihan. Let it be by 2. May limit siya. Or at the most 3. Sabi ko kanina, ang Corinthian church, sabay-sabay sila nag-i-speak in tongues. So kung may 100 sila, may 500 sila, lahat sila nag-i-speak in tongues. Ang utos ni Apostle Paul, let it be by 2, 2 lang, at the most, yung kung meron talagang isa pa na hindi makapagpigil sa kanyang speak in tongues gift, hanggang 3. Pero yung charismatic churches ngayon, pati mga Pentecostal churches, lahat sila sabay-sabay nag-speak in tongues. So they are in direct disobedience sa salita ng Diyos. Deliberate na disobedience sa salita ng Diyos. Pero siyempre, hindi yun ganun kasimple. Kung bakit ang mga simbahan ngayon is sabay-sabay sila nag-i-speak in tongues. Yung mga charismatic and Pentecostal churches, may siyempre may justification sila, may excuse sila. Sa Corinthian church lang yan. Dahil modern church na tayo, hindi yan applicable sa atin. Sabay-sabay tayo mag-speak in tongues. Doom. Imagine the chaos.
sabi pa ni Apostle Paul, bukod sa let it be by 2 or by 3 at most, may susunod na rule is, and that by course. Ano ibig sabihin ng King James? And that by course. Sa modern translation, 1 by 1. Or sunod-sunod. Isa-isa. Let it, and that by course. Isa-isa, hindi sabay-sabay. Tapos sumunod pa na rule, and let one interpret. At may isa, so may at least 2 hanggang 3 na yung pinakamarami na mag-speak in tongues. Yung talagang may gift to na speaking in tongues. Hindi lang yung nagbabumbling or nag-aano lang, may masabi lang, may mema lang, sabi nga ang term nga ng mga kabataan. Yung may gift talaga, hanggang 3 lang. Tapos isa-isa, hindi pwedeng sabay-sabay yung 2 o 3 na yon. Tapos, kailangan may isang magi-interpret. Kasi alalahanin natin, ang gift din to, yung gift of interpretation. So, may nare-recognize ang buong simbahan na nakakapag-interpret. Isa lang. Ito yung rule and standard pag-regulate to sa gift of tongues. Hindi mo to makikita sa mga major na o sa karamihan ng Pentecostal and charismatic churches. Sabay-sabay sila, lahat sila, at walang nag-i-interpret. Verse 28, but if there be no interpreter, anong sabi? Kapag walang magi-interpret, walang magsasalin sa naintindihan na lengguwahe, anong gagawin? Let him keep silence in the church. So kung may gift of tongue ka, recognize ng simbahan, tapos nararamdaman mo na may sinasabi ang Panginoon sa iyo, may gusto kong sabihin ng Panginoon sa pamamagitan mo in the gift of tongue na ibang lengguwahe, tapos walang magi-interpret, the rule is, sorry pre, manahimik ka na lang. Wala walang magi-interpret eh. And let him speak to himself and to God. Kabaliktaran to ng normal na speaking in tongues ngayon. Kabaliktaran. Lahat kayo mag-speak in tongues. Kapag hindi ka mag-speak in tongues, hindi ka ligtas, malamang, hindi ka pa nabaptize ng banal na Espiritu. Kaya kailangan mo, pilitin mo. Kahit hindi pa totoong speaking in tongues, sige mag-create, pipilitin ka talaga, may step by step pa sila. Alam nyo, kasi uso ngayon sa Christian world natin, uso ang step by step. Pati speaking in tongues, step by step na. Napipilitin mong magsalita ng hindi mo alam na lengguwahe, kahit hindi mo kahit alam mo sa sarili mo na gawa-gawa mo lang yun, step by step talaga nila yun, ng pastors nila, ng apostles nila. Kasi ang Pentecostals naniniwala lang may apostles pa. Hindi lang kay Apostle Paul natapos ang apostleship. May mga sumunod. So yung mga apostles ng Pentecostal ngayon, they are the authority. What they say, parang Pope. Kung ano sasabihin ng Pope o ng apostle ng Pentecostal church, yun ang masusunod. Kahit in direct contradiction sa Biblia. That's how powerful ang Pope and an apostle ng Pentecostal. At ganun kalakas din ang kapangyarihan ng Pope ng Catholic. Pray the rosary, or you will be damned to hell. Ganun kapangyarihan ng Pope. Pag hindi mo ka maniniwala na hindi ka mag-pray sa rosary, mamamatay ka sa impyerno ka pupunta. Katuruan yun, doktrina yun, nakasulat yun. Kapag hindi mo gagawin yun, nagkakasala ka, sa impyerno ka. Kahit wala sa Biblia. And then ang mga tao, because of blindness, ang tao kasi uto-uto dahil sa kabulagan spiritually. Kaya nga may gift of discernment. Kasi you discern what's false, ano yung mali sa tama.
You discern, spiritual ba to o yung tinasabi ni Apostle Paul na vain bumbling, babbling, vain babbling. Tinuro niyo kay Timothy bilang pastor. Avoid or shun vain babbling that will increase to ungodliness. So kapag patuloy tayo nakikinig sa hindi spiritual na conversation, na turo, na preaching, na usapan sa YouTube, sa Facebook, kung saan man, basta vain babbling siya, sabi ni Apostle Paul, it will increase to more ungodliness. Ibig sabihin, hindi ka magmamature spiritually at magde-degrade ka spiritually. At yun ang nangyayari sa simbahan ng Corinthians at karamihan ng mga charismatic and Pentecostal churches ngayon. Vain babbling. Walang vain as in empty. Walang kwentang usapan. Walang kwentang salitaan. Hindi madidecrease ang iyong maturity or spiritualidad. So ganito ang standard ng Biblia, ng Diyos. What you feed on, ano yung pinapakinggan mo, ano yung pinitingnan mo, ano yung pinag-aaralan mo, binabasa mo, what you feed on, it's either will decrease your spirituality or increase it. So yung spiritualidad ko, gaano ko ka-mature ngayon, kung mature man ako, depende kung ano yung pinapakinggan ko, binabasa ko, pinag-aaralan ko. What you feed on, ang magdidetermina, ang magsasabi kung ano yung spiritualidad mo. Kaya sobrang critical or delikado yung pinapakinggan natin sa YouTube, yung pinapakinggan natin sa Facebook, yung pinapakinggan natin sa radyo. Parang wala lang sila, di ba? Yung mga pinapanood natin sa ng mga movies or teleserye sa TV, parang okay lang to ah. Pero dahil walang spiritualidad doon sa mga na pinapakinggan natin, pinapanood natin, binabasa natin, believe it or not, si standard ng Biblia, hindi ka na nga nagmamature, nagde-decrease ka pa, nagde-degrade ka pa, lalo pang bumababa ang iyong spiritualidad. Ang tawag doon ng Hebrews, dull in hearing. Kapag nag-aaral ka na ng Biblia, kapag nakikinig ka na ng katuruan, yung faithful na katuruan ng Biblia, boring. Dull in hearing. Kasi nakadepende yun sa maturity mo. Ano yung mas pinifeed mo? Saan ka na mas nabubuhayan? Yung affections mo. Set your affections or mind on things above, not on the things of the earth, sabi ng Colossians. Verse 29, let the prophets speak 2 or 3. So same rule, pati sa mga prophets, yung mga nagtuturo, nagtiteach, at nagpipreach, nagpapaliwanag, nag-explain ng salita ng Diyos, ng mensahe ng Diyos. But we also need to understand yung mga prophets dito, dahil wala pa silang Biblia noon. Ang meron, itong Corinthian church dati, ang meron lang sila Old Testament. At karamihan pa ng alam nila sa Old Testament, memorize lang nila. Unti lang sa kanila or parang halos wala nga sa kanila may kopya ng Old Testament. Kadalasan yung naririnig lang nila sa synagogue, tapos na-memorize nila. Kaya nga pag nag-memory verse o nag-quote ang mga apostles, ang New Testament ng Old Testament, pinapansin nyo ba pag nag-quote sa New Testament, kulang-kulang? Hindi nyo na ba napansin yun o hindi nyo tine-check talaga? May i-quote si Apostle Peter, si Apostle Paul. Yung sa 1 Peter chapter 2 nga, halos kinote ni Apostle Peter yung Isaiah 53. Tapos balik-baliktad yung verses na kino-quote niya, tapos kulang-kulang. Kasi ang tinuturo lang nila, yung sense, yung nag-gets nila, yung pinaintindi sa kanila ng Panginoon, yung sinasabi sa kanila ng Panginoon na sabihin mo. Hindi sila ganun ka-stricto na gaya natin ngayon na pag nag-memory verse ka, kailangan word by word. Tapos hindi natin na gets yung essence, yung meaning, yung understanding ng verse na minemorize natin.
Basta na-memorize lang natin pero hindi natin naintindihan. So yung mga prophets dito na tinutukoy niya, may mga direct revelation sa Diyos. Ito yung kakaiba ng prophets na ito eh. Kasi may direkta silang revelation sa Diyos. May mga new revelation. Kasi wala pa nga silang Biblia na standard nilang binabasa, pinag-aaralan, ini-explain. Hindi katulad ngayon na meron tayo. Wala na tayong new revelation. Kasi term yan ng charismatic and Pentecostal din. May pati ng saksi. May new revelation. Kasi yun may authority. Pati rin yun ng doktrina din yun ng Catholic. Yung susunod na Pope, may sasabihin siyang bagong doktrina. Napapansin niyo po, bawat Pope may bagong doktrina yan. Yung nakaraang Pope, ayaw ang lesbians and gay. Yung bagong Pope, okay lang. Susunod, lahat na okay. Susunod, lahat bawal. Iba-iba, pa-iba-iba. Pero may authority yung kanilang sinasabi. May new revelation kasi silang tinatawag na galing daw sa Diyos. So yung mga prophets ng Corinthian church may ganun. Pero sa atin, wala na. The Bible is our all-sufficient standard for our beliefs and practice, for our faith. Yung Biblia lang. So same rule, 2 or 3, and let the other, may addition sa prophets, and let the other judge. Yung other dito na tinutukoy, within the context, is most probably the other prophets din, na magja-judge. Ibig sabihin ng judge dyan, magdi-discern, magdi-discriminate. Mali yung sinabi mo ata, pre. Parang mali yung tinuturo mo sa amin ngayon. May judge, may criterion, may criteria, may pagdi-discern na nangyayari. Verse 30. So sa verse 28, balik tayo, sa verse 28, but there be no interpreter, let him keep silence. So manahimik yung may speaking in tongues na gift. Kapag walang mag-interpret, manahimik ka, silent. Sa verse 30, if anything be revealed to another that sitteth by, let the first hold his peace. Same lang yun ang concept, yung hold his peace, be silent. So una yung mga may gift of tongues, be silent kapag walang mag-interpret. Pangalawa, yung mga prophets, na habang nagsasalita yung prophet na to, may nakaupo dyan na prophet, recognize ang simbahan na prophet, tapos may new revelation na dumating sa kanya, nagbigay siya ng signal, may new revelation ako, na hindi niya ginugulo ang simbahan dapat, kasi may nagsasalita, may nagpipre siya, may nagtuturo, siya, mabibigyan siya ng priority. Siya magsasalita, mananahimik yung nagsasalita. Yun yung binibigay niyang instruction. Kasi dahil nga may mga new revelation. Kasi wala pa nga silang Biblia eh. Na-establish na. Medyo hindi tayo makarelate, di ba? Okay lang yan, baka mag-gets nyo mamaya. Hindi ko napipilit. Verse 31, for you may all prophecy one by one. Ito yung prinsipyo, katulad din sa gift of tongues, one by one. Pati yung pag-prophecy, yung pagtuturo, yung pag-teach, pag-preach, pag-explain ng salita ng Diyos, one by one. Hindi, pag Pentecostal and charismatic churches, sabay-sabay tayo. Inaasar ko lang sila. That all may learn. Anong purpose? May purpose kaya one by one. That all, yung lahat, yung buong simbahan, may learn, matuto, and all may be comforted or exhorted. So ang purpose ng prophecy, pati ng gift of tongues, dapat is for the church to learn. Doon tayo na-build up, doon tayo na-edify, doon tayo napapatatag sa pananampalataya kapag may natututunan tayo.
at doon ka ako comfort. Ang comfort dito, or exhorted dito, is you are being encouraged and you're being urged to do a certain action. Hindi lang siya encourage, hindi lang siya urge, combination. Na ini-encourage, inu-urge ka ng Biblia, ng salita ng Diyos, ng mensahe ng Diyos, na habang naririnig mo, naggawin o maging ma-encourage ka, magpatuloy, maging faithful, magkaroon ka ng pag-asa, huwag kang sumuko. Verse 32, and the spirits of the prophets are subject to the prophets. Yung spirits dyan, yung espiritu na tinutukoy dyan is yung teaching. Yung teaching ng mga prophets, yung mensahe ng mga prophets ay subject, ibig sabihin under authority of the prophets. Kaya may judging na nangyayari, may discerning na nangyayari. Mali yan sinasabi mo at parang tama pero parang taliwas. May ganun na nangyayari. May weighing na nangyayari. Kasi yung propeta, hindi siya kataas-taasan. Kung ano yung sasabihin ko, yung tiniteach ko, yun na yun, hindi ganun. So may body of prophets na nagko-control, nagre-regulate, na may standard of teaching. Hindi ko ano yung sasabihin ko, yun na yun. Hindi ganun. Verse 33, for God is not the author of confusion, but of peace, as in all the churches of the saints. So binigay dito yung nature ng Diyos. Sino yung ano yung character ng Diyos? God is not the author, hindi yung nagsisimula ng kaguluhan, but of peace. Ang Diyos, ang source, ang author, ang pinagsimulan, pinanggagalingan ng kapayapaan. Yung kaguluhan sa mundo ngayon, hindi sa Diyos nanggaling yan, sa demonyo. Kung nabasa niyo yung James, the wisdom from above is first of all pure, heavenly, peaceful. Pero yung wisdom that is of the world, sabi niya, ay nagpo-produce ng disorder, division, kaguluhan sa simbahan, sabi ni James. Kapag yung wisdom nagaling lang sa tao lang. Kasi pag nanggaling sa Diyos yung wisdom, ang dapat maging resulta nun is peace sa iyo. Kapayapaan. Dahil ang Diyos ay hindi nagpapasimula ng kaguluhan. As in all the churches of the saints, ito na, let your woman keep silence in the churches. So may pangatlong mga tao na sinasabihan si Apostle Paul na tumahimik. Una, yung may mga gift of tongues na walang mag-i-interpret. Pangalawa, yung may prophets na may bagong revelation. Dapat siyang manahimik muna para magsalita yung may bagong revelation. Pangatlong, mga taong sinasabihan niya na maging silent sa public worship service is yung mga kababaihan. Ito na yung controversial na nakaturoan. Ang laging combo nito, ang combination nito is yung sa 1 Timothy chapter 2, na I do not permit a woman to speak or usurp or have authority over men. I do not permit a woman to teach or speak. Kasi ito yung mga verses na ginagamit, yung verses 34 and 35, tsaka yung sa 1 Timothy chapter 2, sa belief na ang leadership ng simbahan, pati ng tahanan, ay sa kalalakihan. Yung responsibility na dapat maging leader ng simbahan ay mga kalalakihan, mga tatay. Sa simbahan, pati sa pamilya. At ito na yung controversial. Na kasi paano pag sa simbahan, yung may member na babae, mas magaling magturo, mas entertaining, mas hindi boring, mas authoritative pa magsalita, mas may puwersa, basta magaling magsalita. Parang may gift yung babae na magturo, mag-preach.
Paano ko nararamdaman niya? Paano ko nasisense niya yun? Paano kung may feeling niya, may tinatawag siya ng Panginoon to preach and to teach? Question nyo ng mga simbahan, paano? I-ordain ba natin siya? Ibig sabihin, gagawin ba siyang pastor? O hindi? Ito yung verses na sumusuporta or nag-establish or nagtuturo na tinuturo ng Biblia na ang kababaihan sa tahanan at sa simbahan ay maging under, umailalim sa otoridad ng mga kalalakihan. Ang kulit pa nga na sinabi na Apostle Paul dito, "Let your woman keep silence in the churches, for it is not permitted unto them to speak." Hindi daw inaalaw mag-speak. But they are commanded to be under obedience. Ibig sabihin, under subjection, under authority, mag-subordinate, mag-obey, as also saith the law. So yung pinagkuha ng pinaghugutan ni Apostle Paul na woman keeping silence in the churches is based on the law. Ano yung tinutukan niyang law? Ang tinutukan niyang law is yung sa Genesis 3:16. Yung Torah. Kabisado lang kasi natin yung John 3:16 pero yung Genesis 3:16, sino nagme-memorize nun? Ang sabi ng Panginoon doon kay Eva, gusto mong kontrolin, gugustuhin mong kontrolin o mag-dominate ka sa lalaki pero makokontrol o madodominate ka ng lalaki. Sinabi yun ng Diyos kay Eva as a curse. Pero actually is by design also. Yung subjection, let wives, paulit-ulit sinasabi nila Apostle Paul at Peter, wives, submit to your own husbands. Tapos yung eldership, yung bishop, yung elders, yung pastors, is a one-woman man. Unless yung pastor is a one-woman woman. Pero yun, malinaw yun sa requirements ni Apostle Paul kay Timothy. Yung bishop, required sa kanya na is a one-woman man. Ibig sabihin, isa lang yung asawa niya. At babae yung asawa niya. Malinaw yun sa Biblia. Parang nakakatawa, di ba? Kasi may mga pastor na for LGBT. Alam niyo ba yun? LGBTQ. May plus pa sila eh. LGBTQ++. Hindi ko alam ano ibig sabihin nun, pero ibig sabihin lang nun, yung hindi na gender equality na daw. At may pastor sila, may churches sila. Nag-ordain sa mga gay and lesbian, nagkakasal. So, pwedeng yung pastor is gay. Ibig sabihin, pag may asawa siya, tapos nagkakasal sila ng gay o ng lesbian, ibig sabihin, pwedeng asawa ng pastor is lalaki din. O, diba? Pero requirement ng pastor, bishop, and overseer sa Biblia, a one-woman man. May isang asawang babae. Yung pastor. Verse 35. If they will learn anything, let them ask their husbands at home. For it's a shame for women to speak in the church. It is a shame for women to speak in the church. If they will learn anything, let them ask their husbands at home. So may karagdagang responsibility sa mga tatay at sa mga asawa, sa mga kalalakihan sa tahanan. Now, we should be able to answer questions from our wives and sisters. And ibig sabihin, dapat maalam sa Biblia. Pag tinanong mo kung ano yung score ng game or ano yung score sa either basketball o football, kung ano mang game yan or game sa laro,
sa computer o laro sa kung ano mang mga kalokohan ng mundo, alam na alam ng kalalakihan. Yan lagi pinag-uusapan eh. O kung ano mang iskoran ng pinaggagawa. Alam na alam yung sagot. Pero pagdating sa Biblia, mahal kong asawa, anong ibig sabihin ng Biblia dito? Hindi ko alam eh. So we men are commanded to be mature enough to answer. Hindi, kaya ano lang yan, tanungin natin si pastor, tanungin natin kung sino man yung kataas-taasan pero husbands and men are being required, commanded to be knowledgeable, mature spiritually to answer yung mga tanong ng kanilang mga asawa o ng ibang kababaihan. So clarification, hindi sinasabi ni Apostle Paul na hindi na pwede magsalita ang mga kababaihan sa simbahan. Ang tinuturo niya, yung teaching and preaching, specifically yung gift of tongues and prophets, na ang pinaka-purpose ng gift of tongues and prophets is to teach and preach yung salita ng Diyos o yung mensahe ng Diyos. Doon sila nire-restrict. Doon sila pino-forbid. Doon sila pinagbabawalan. Kasi, may reason doon. Yun nga yung, they are commanded to be under obedience, to be under the authority of men. Kapag ang babae na magtuturo, na magti-teach and preach, yung talagang as in, siya yung recognize ng simbahan na magti-teach and magpi-preach. So may tinatawag pa nga mga pastora. Logically, yung lahat ng members is under her authority as a teacher, as a preacher. At yun yung iniiwasan, yun yung pinagbabawalan ni Apostle Paul. Na sa simbahan, sa public worship, inatang o pinagkatiwala o binigyan ng responsibilidad ang mga kalalakihan na maging authority sa simbahan. Kaya we have men to teach and preach sa ating simbahan. Parang andaling sabihin. Pero paglabas mo na, siguro, hindi natin alam dito, baka silent, na nahimik lang para lang walang hindi magulo or para hindi lang magkaroon ng conflict or confusion. Pero paglabas sa ibang mga simbahan, sa ibang pananampalataya, nakikipag-away talaga sila. Hindi. Dapat nagpipreach at nagtiteach din ng mga kababaihan. Kasi ang root nga, ang ugat nga is yung pagde-degrade sa mga kababaihan. Hindi tinuturo ni Apostle Paul na yung humanity o yung pagkababae ng isang babae, o yung pagkatao ng isang babae mas mababa sa lalaki, hindi yun ang tinuturo. Equal ang babae at lalaki. And when it comes to being image of God, being human, sabi nga ni Apostle Peter sa mga kalalakihan, di ba? Husbands, honor your wives as, ano sabi? Weaker vessel. Honor. Ano ibig sabihin ng honor? Bababa, i-degrade ba yun? Honor. Irespeto sila, itaas sila, parangalan sila. Hindi i-degrade. Gawing possession ng mga babae. Baliktad. Naalala ko to, narinig ko si Brother Eli. Tinuro niya yun tanungin si Brother Eli. Hindi nang turo niya. Hindi siya iniwala na dinedegrade ang mga kababaihan. Narinig ko lang yun sa FX. So hindi ibig sabihin sa ministry, sa pagiging leader ng simbahan o ng tahanan, hindi ibig sabihin na hindi ka leader o elder or pastor, hindi ibig sabihin na mababa ka na dapat minamaliit ka na, dinedegrade ka na, hindi.
Hindi ka na binibigyan ng importansya. Di ba? Naalala niyo po ba? Sa chapter, kung tama naalala ko, chapter 12 or 11, sabi ni Apostle Paul, yung pinakamahina is indispensable. Hindi mo pwedeng itatwa or i-deadma yung pinakamahina sa simbahan. Ibig sabihin, sobrang importante niya. Kahit yung pinakamahinang member ng simbahan, pinaka-weak na part ng body mo, is pinaka-importante. Importante pa rin. We have all our importance, yung value. Importante tayong lahat. Si Kristo namatay para sa lahat. Hindi lang para sa mga kalalaki. Hindi yung namatay si Kristo, mas higher yung value ng kalalaki. Hindi. Imposible yun. Equal tayo sa paningin ng Diyos. Sabi nga ni James, there's no partiality in the eyes of God. Ibig sabihin, walang prejudice, walang bias sa paningin ng Diyos spiritually, as a human, as an image of God, pareho ang lalaki at babae. Pero sa responsibility, sa accountability, men ang nire-require ng Diyos. So darating ang panahon, may pagsusulit sa mga kalalakihan. Are you a leader enough in your home and in the church? May tanong ang iyong asawa, hindi mo nasagot. Parang ang simpleng bagay. Pero susulitin natin to sa Panginoon. Susulitin namin to sa Panginoon. May accountability mangyayari. Hindi excuse na busy ka sa trabaho, hindi excuse na pagod ka na, hindi excuse na hindi ka na makapag-aral, hindi ka na makapanalangin, hindi ang dami mong, that is not, haharap ka sa Diyos. Anong ginawa mo dyan? Anong ginawa mo? Sa tahanan mo, anong ginawa mo? Haharapin ko talaga sa Panginoon yon. At kung minamaliit nyo lang po yun, kung hindi nyo po ini-imagine yun, magpapatuloy tayo sa immaturity natin. And the ladies and women, magiging obvious ang kanilang espiritualidad, mas mature ang mga kababaihan, ang mga kalalakihan nandun sa sabungan, sa sugalan. Linggo ngayon, punta po kayo sa sabungan, nandun lahat ng mga asawang lalaki. Sa simbahan, sinong mas naaasahan? Sasagot po kami sa Panginoon. Sasagot tayo sa Panginoon. Laziness is not an excuse. Patamad-tamad. Verse 36, medyo naging sarcastic si Apostle Paul. Ano? What? Came the word of God out from you? Sa inyo ba nanggaling yung salita ng Diyos? Or came it unto you only? Sa inyo ba dumating yung salita ng Diyos? Parang ganun kayo ka-special Corinthian Church? Na kaya ganito ang inyong iniisip na kailangan prominente kayo, kailangan kayo nasusunod sa service, kailangan sabay-sabay kayo nagpa-prophecy, nag-speak in tongues, lahat sabay-sabay nagtuturo. Ang gulo. Sa inyo ba nanggaling yung salita ng Diyos? Sa inyo lang ba pumunta yung salita ng Diyos? Naging sarcastic si Apostle Paul. Verse 37, if any man think himself to be a prophet or spiritual, kung iniisip mo na may gift of teaching and preaching, o spiritual ka na tao, let him acknowledge, ito na kasi yung dinededma ng mga karamihan ng Pentecostal and Charismatic churches, ito yung dinededma nilang verse. Let him acknowledge that the things that I write unto you or say unto you are the commandments of the Lord. Yung tinuro ni Apostle Paul na mga previous verses, commandment ng Diyos, ng Panginoon. So yung may pastora, sabay-sabay nag-speaking in tongues, sabay-sabay lahat ang walang order sa simbahan, ang gulo, hindi nagsusubordinate ang kababaihan sa authority ng mga kalalakihan, dinidegrade ng mga kalalakihan ng mga kababaihan, ang gulo, may disorder, may division sa simbahan ng Corinthian Church. Hindi nila sinusunod ang Diyos. They are in direct disobedience, pagsaway sa Panginoon. Verse 38, but if any man be ignorant, ibig sabihin, dinidismiss niya yung salita ng Diyos. Ayokong pakinggan yan, hindi yan salita ng Diyos. If any man be ignorant, let him be ignorant. Let him be dismissed also. Let him not be recognized also. So lahat nagsasabi ng mga pastora o ng mga pastor, ng mga churches,
Ay, hindi yan para sa atin. Ano sabi ni Apostle Paul sa verse 38? Reject them, dismiss them, do not recognize them. Mahard masyado to. Ibig sabihin, yung tinuturo ng mga churches, ng mga pastor and pastora na yon are walang weight, walang kabigatan, walang bilang, hindi mo dapat, huwag mo pansinin. Ibig sabihin, nag-ooperate sila bilang simbahan na hindi simbahan. Kasi yun ang sabi ng verse 38 eh. Kung hindi mo recognize o i-acknowledge, ibig sabihin, magko-conform o i-obey yung salita ng Panginoon, you'll be treated as ignorant also, as dismissed or rejected also. Kahit ano pang claim mo, kasi we can claim all things. Ganito, ganyan, ganyan. Pero you'll be dismissed. Verse 39, wherefore, therefore, brethren, covet earnestly desire. Pinapakita ni Apostle Paul yung prominence, yung importansya ng prophecy, yung pagtuturo, yung pagpipreach ng salita ng Diyos. Covet, medyo negative yun sa term ng King James, pero ewan ko kung bakit nila ginagamit pareho. Pero ang ibig sabihin ng covet dyan, earnestly desire, long, i-ambition nyo na magkaroon kayo ng gift of prophecy and forbid not to speak with tongues. Huwag nyong ipagbawal ang pag-speak in tongues. Kailangan nga lang in order. Let all things be done decently and in order. Kaya tayo may order, may proseso, may program. To be decent, ibig sabihin yung beautiful, yung maganda sa paningin, maganda sa pandinig, maganda, yung acceptable sa Diyos at in order. Kapag hindi siya decent and in order, nagpapakita ng immaturity ng simbahan at hindi yun nakakatulong spiritually. So mag-ingat tayo. Sino masusunod? Yung ating preference, yung ating kagustuhan, dapat hymnals lang tayo, dapat walang drums, dapat may style ako, ganito yung style, gusto kong style, o yung prinsipyo ng Diyos. Ang Panginoon, ang Biblia, hindi siya nagtuturo ng specific style. Yung prinsipyo ang tinuturo niya. Yung purpose, yung goal. Manalangin po tayo, aming Diyos, Ama, Panginoon. Salamat po sa inyo pong salita. Salamat po, we have the privilege and freedom to read, to study, to meditate sa inyo pong salita, Panginoon. And help us, O God, na makita, O Diyos, yung kahalagahan ng inyo pong salita sa aming buhay. Na hindi yung comfort namin, yung mahalaga. But the Word of God, the message, you, O God, ang mas importante. Kayo po ba'y nasusunod? Kayo po ba'y napiplease? May discomfort kaming nararamdaman, hindi komportable sa simbahan, pero okay lang yun kung kayo ang nasusunod.